our raffle draw is coming. This is for our 2 grand winner, the 2 Victorinox. Please subscribe, guys. Guys, again, this is Pinexpert 1 episode YouTube channel. Nandito tayo ulit para review ulit tayo ng panibagong knife. Bagong lahat, dumapo muna tayo sa ating shoutout. Gusto, Alan Junal Isidro, Native Channel, Rachel Mary Velasco, Joseph Agdon, Ako Mandaragat, Rose and Davis Channel, Ka-Fishing, Marasigan Channel. Guys, dito tayo guys. Panibago naman ang dalawang ito. Isang Leaderman at saka isang Gerber. Ito yung Leaderman. Ito yung Gerber. Yung Leaderman natin guys, meron siyang plier. Meron siyang knife. And then ito talaga siya ay flat screw, malaking flat screw. Saka ito meron pang gamit itong dito guys. So ito dito mga pangtusok to siya. At itong isang Big Owl. Saka ito chisel. Same, parang can opener siya ito dito. Sa likod naman, meron din siyang backup knife at saka parang slicer. So ito can opener, screw. Saka yung hacksaw blade. Ito yung laman niya guys. Daming laman ng ano na to, Leaderman. Meron pa pala dito natitira. Hindi ko pa nakuha itong nail filer. Meron pa siyang nail filer pala. Wala na. Ito yung laman ng ating Leaderman. Ay guys, Leaderman. Compare naman dito sa ating Gerber, yung Gerber natin guys. Ito. Napaka cute niya no. This is solid pure stainless. Guys. Matalas din to siya. Tingnan mo, this is carton. See you guys. Gano'ng katalas tong Gerber. This is a survival knife during adventure. If in case any emergency, muli kong magamit. Hindi ito basta-basta maagaw sa'yo. Dahil yung kamay mo, naka-hook dito. Oh. Survival knife. Same din. Itong ating Leaderman. Gano'n to siya katibay? Hindi to siya matitiklo pag hindi mo dito pinindot. May lock siya. Ganyan. Another survival knife. Para mas humaba, ganunin mo. O, mahaba na siya. Maganda din ang hawak ni mo. Magandang hand gripping. Pero mas maganda dito. Mahaba talaga siya, imagine. Mula dito, nasa mga 9 inches siguro. Haba. At saka ang knife niya ay super talas din. Cut this guys, oh. This is a carton. Oh. Kunting ano lang sa kanya guys, oh. Pag mapurol ang knife, hindi mo ito matatablan. Parang lalagariin to siya. Pero dahil nga matalas, tinan mo yung karton, napakalinis ng kanyang slice. Napaka malaking gamit nito sa mga nag-adventure.
Parating na po yung ating ating raffle draw. Ang grand winner natin, dalawang mananalo sa ating Swiss Knife Victorinox Army. Manood po tayo sa ating video dahil nandito sa video din natin, may mga laman ang video natin. Doon tayo kukuha ng mga clue para sa raffle draw, para naman yung mga on the spot, kasi magla-live tayo, may chance din silang manalo. Pero doon naman sa bubunutin natin na ilalagay sa buti ang mga pangalan nila, ito yung mga nag-comment sa ating video kung kailan tayo nag-umpisa nagawa ng video, at sabihin natin meron tayong parapol bawat video hanggang matapos ang video natin, hanggat mag-live tayo, yun ang ating raffle draw. Sila yung ilalagay natin doon sa buti at bubunutin ang kanilang mga pangalan. Ang grand winner natin, ito. Dalawa ang mananalo nito. Isang pula at saka itong black. Kahit saan dito guys mapanalunan nyo. Mahal to guys kahit i-search nyo ito. Depende na lang. Makapag-search pa kayo ng piki o local. But this is an original para sa ating grand winner na dalawa katao. Solid to siya. Ito yung grand winner mapapanalunan sa ating dalawang tao. Bukod doon, meron pa tayong mananalo sa ating GCash. Tandaan nyo, magla-live tayo pag abot sa araw ng mag-raffle draw na tayo. Ulitin ko, ang video na ito ay para dito sa ating dalawang item na ito, ang ating Gerber at saka itong Leaderman. Napakaganda nito guys. Para naman dyan sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, wag nyo naman ipagdamot ang inyong subscribe. Kahit pa paano, malaking tulong po sa akin yan. Para mas mapalaki pa natin ang ating channel sa mga susunod na panahon. Hindi lang ganitong pagkakataon or event ang aking gagawin. Sigurado, masaya ako, masaya din ang ating mga viewers, masaya ang ating mga subscribers, solid supporters. No, sinisigurado ko mapapasaya ko kayo, mapapasaya nyo rin ako. Masaya tayong lahat. Kaya please subscribe na guys. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Napakaganda nito guys, itong Leaderman na ito. Na search ko ito, nasa mga, ang pinakamura nito parang 8,000 yata. Di lang ako sure kung yun ay original ba o ano. Basta itong Leaderman ko, original to. Kailan ba ako kuha ng gamit na hindi original? Talaga ito'y original to. Guys, please leave your comment below guys, para maisama kayo doon sa bubunutin natin sa ating raffle draw. Mga ilang video na lang, magra-raffle na tayo. Mga ilang video na lang ang gagawin natin. Magra-raffle na po tayo. Magla-live po tayo niyan. Pero bago ang lahat, sasabihin ko sa last video, bago ang raffle draw natin, sasabihin ko kung kailan tayo magla-live. No guys. Ito na yun guys. Oh. This is very usable for any adventure. This is a pure survival knife. Ito, this is all around tools. All around tools. Meron kang lagari. Napakatalas nito. Again guys, please don't forget, likes our video. At saka sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please naman, subscribe. Huwag nyo naman ipagdamot ang pag-subscribe nyo. Kahit pa paano, malaking tulong po yan sa akin. Para mas mapaganda ko pa ang channel na ito. Please, leave your comment below at saka subscribe nyo guys. Yung may kampana dyan, may bell dyan, pindutin nyo na. Para mas mapaganda ko pa ang channel na ito. Malaking tulong yon. Guys, again, thank you so much. Don't forget, please like our video.